이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 창세기 15장 7절로 21절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis, chapter 15, verse 7 to 21. 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 또 그에게 이르시되 나는 이 땅을 네게 주어 소유를 삼게 하려고 너를 갈대아인의 우르에서 이끌어낸 여호와니라. Sinabi niya, O Panginoong Diyos, paano ko malalaman na mamanahin ko iyon? 여호와께서 그에게 이르시되 나를 위하여 살찐 3년 된 암소와 3년 된 암염소와 3년 된 순양과 산 비둘기와 집 비둘기 새끼를 가져올지니라. Dinala niya ang lahat ng ito sa kanya at hinati niya sa gitna at kanyang inihanay na magkakatapat ang isa't isa, subalit hindi niya hinati ang mga ibon. 솔개가 그 사체 위에 내릴 때에는 아브라함이 쫓았더라. Nang lulubog na ang araw, nakatulog si Abram ng mahimbing. Isang makapal at nakakatakot na kadiliman ang dumating sa kanya. 여호와께서 아브라함에게 이르시되 너는 반드시 알라 내 자손이 이방에서 객이 되어 그들을 섬기겠고 그들은 400년 동안 내 자손을 괴롭히리니. Ngunit ang bansang kanilang paglilingkuran ay aking hahatulan at pagkatapos ay aalis sila na may malaking ari-arian. 너는 장수하다가 평안히 조상에게로 돌아가 장사될 것이요. Sa ika-4 na sali ng iyong binhi, muli silang babalik rito sapagkat hindi pa nalulubos ang kasamaan ng mga Amoreo. 해가 져서 어두울 때에 연기나는 화로가 보이며 타는 횃불이 쪼갠 고기 사이로 지나더라. Nang araw na iyon, ang Panginoon ay nakipagtipan kay Abram na sinasabi, ibinigay ko ang lupaing ito sa iyong binhi mula sa ilog ng Ehipto hanggang sa malaking ilog, ang ilog Euphrates. 곧 겐 족속과 그니스 족속과 감몬 족속과 Ng mga Heteo, Perezeo at Rephaim. 아모리 족속과 가나안 족속과 기르가스 족속과 여부스 족속의 땅이니라 하셨더라. 아멘. 제목은 이방에서 객이 되리라는 말씀으로 받겠습니다. Yan po'y tatanggapin natin ng mensahe na may pamagat, ikaw ay magiging dayuhan sa isang bansang hindi sa iyo. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있습니다. Ang buong Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoong Hesukristo. 아브라함이 그리스도 언약 붙들고 아마 셈으로부터 이제 제대로 된 언약을 받고 하나님의 음성을 듣기 시작했을 거예요. Mula kay Shem ay narinig ni Abram ang tinig ng Panginoon at ganap na pinanghawakan niya ang tipan ni Kristo. 근데 아브라함에게 큰 축복을 하시면서도 너희 후손이 400년 동안 애굽에서 노예 생활할 것을 지금 말씀하세요. Bagaman nakatakdang ibigay ang pagpapala na pangako ng Diyos kay Abram, ngayon ay binanggit ang patungkol sa pagiging alipin ng kanyang bayan. 왜 믿는 우리에게 고난이 오고 하나님은 그 고난을 통해서 뭘 하시는가를 잘 알아야 돼요. Dapat na malaman nating mainam ano ba yung dahilan na dumarating ang mga paghihirap sa mga mananampalataya. 이를 위해서는 이제 우리 인생의 큰 그림, 하나님의 시간표 속의 큰 그림을 우리가 들어와야 돼요. At paano ba natin ito mapagtatagumpayan? Dapat na magkaroon tayo ng malaking paglalarawan nito. 그러면 이제 우리를 향하신 하나님의 큰 그림의 시초는 에베소 1장 4절 그리스도 예수 안에서 우리를 애정하사 택하시고 창세기 1장에 창조하시고 쭉 정리가 되지요. Nakita natin na dun nga sa Efeso 1:4, tayo ay pinili at itinalaga ng Diyos. Ganun din naman sa Genesis chapter 1, tayo ay nilikha ng Diyos. 그래서 인생이 아담과 함께 하나님께 반역하여 멸망 속에 빠져버리고 영원한 지옥 천국을 선고받았지요. Yung kabilang kay Adan ay nagkasala tayo sa Diyos, tayo ay nahiwalay at tayo sentensya sa impyerno. 그럼에도 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해서 우리를 구원하사 이제 새 생명으로 새로운 피조물로 우리를 재창조하실 것을 약속하셨어요. Ngayon may inibig tayo ng Diyos at pinangakong ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo at kung nakipag-isa tayo sa Kanya, ginawa tayong bagong nilalang. 그러면 현재 이 지구는 재창조 사역, 하나님의 구원 사역을 이루시는 장이 되는 거예요. At ito yung naging pintuan para maganap ngayong gawain ng pagliligtas o pagpapanibagong likha, recreation ng 이 Diyos. 구원 사역이 끝나면 일단 이
헌 땅, 헌 ha늘, 이 지구는 이제 불 속으로 던지고 새 하늘, 새 땅이 열리는 거예요. At pag natapos na yung gawain ng pagliligtas, ang sanlibutan na ito ay tatapon doon sa apoy, susunugin, at mabubuksan ng bagong langit at bagong lupa. 그러면 그 큰 그림, 하나님의 재창조 사역, 구원 사역의 그 큰 그림 안에 내가 각 사람이 구원받기 위해서 이 인생, 육신의 삶을 사는 거예요. At para nga sa malaking larawan na ito ng recreation, paglilikhang muli ng Panginoon, makita natin na nandun tayo sa loob nito. 그래서 이 큰 그림 속에 나를 보고 세상을 봐야 돼요. At dapat na makita natin ang malaking larawan na ito sa pagtingin natin sa mundo. 그러면 이제 하나님이 아담에게 주셨던 언약, 에녹에게 주셨던 언약, 노아에게 또 다시 갱신하며 주셨던 아브라함에게 주셨던 이 언약을 보태거나 빼지 않고 굳게 붙들고 전도와 선교의 인생 방향을 맞춰서 사는 거예요. At patuloy nga na panghawakan, yung tipan din na pinanghawakan mula doon kay Adan, kay Noah, kay Enoch, hanggang kay Abraham, at patuloy na ang kanilang direksyon ng buhay sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 이게 하나님과 동행할 수 있는 기본이죠. Ito yung mga pangunahin upang lumakad kasama ang Diyos. 그런데 성도에게 고난이 오는 이유는 무엇입니까? Pero ano yung dahilan na dumarating ang mga kahirapan sa mga mananampalataya? 특별히 택한 백성인 이스라엘에게 많은 고난이 있었어요. Maging sa Israel na bayang pinili ng Diyos, marami rin silang paghihirap na kinaharap. 그 이유는 과연 무엇이며 어떻게 극복할 것인가를 우리가 붙들어야 되겠죠. Ano nga ba yung dahilan nito at paano natin ito mapagtatagumpayan? Ito yung dapat panghawakan natin. 자, 그러면 이제 그의 이스라엘이 당한 고난들을 한번 살펴보십시다. Ating tingnan ano ba yung mga paghihirap ng Israel. 오늘 아브라함에게 말씀하셨던 바로 그 아브라함의 후손들 애굽 400년 노예 생활을 했어요. Ngayon katulad ng binasa natin kanina, ang bayang Israel ay naging alipin sa Ehipto sa loob ng 400 mga taon. 그 이유는요, 애굽을 통해서 72명이 들어갔는데 큰 민족을 이루게 하셨어요. Nakita natin na nang unang pumasok sila sa Ehipto, sila ay 70 na katao, ngunit naging napakalaking bansa nila. 아니 72여 명이 애굽에 들어가서 400년 후에 200만이 넘는 백성으로 키워진 거예요. Yung 70 na katao na yon, pagkatapos ng 400 taon ay naging halos 2 milyon higit pa na bilang ng mga tao. 그러면서 애굽에서 이제 출애굽시킬 때 오직 그리스도 피 바르고 나오게 된 거예요. At ang pinahawakan nila, ang tipanatanging si Kristo, nang nagpahid sila ng dugo sa hamba ng kanilang pintuan, ay naganap ang Exodus, napalaya sila. 이때 온 애굽 사람들은 이제 덜덜 떨면서요. 이 이스라엘 사람들이 손을 내밀면 금은 보화 다 이렇게 주고 빨리 잘 가세요. 가세요 하고 보내드린 거예요. At ang buong Ehipto nga dahil sa mga pangyayari ng salot ay nanginginig sa takot. Lahat ng mga ari-arian nila, kayamanan, ginto, ibinigay sa kanila at pinaalis nila na mabilis. 그럼 오직 그리스도 언약 붙들고 출애굽했고 홍해를 바다로 건너고 이제 이 시험했던 애굽은 거기서 몰살당하고 그랬어요. Nagtayong tipan ni Kristo ang pinanghawakan nila, naganap ang Exodus, at ipinakitang muli doon sa pagtawid nila sa dagat na pula na nangalunod ang mga kawal ng Ehipsyo. 이때 온 이스라엘은 하나님의 능력을 깨닫고 하나님의 역사를 바라봤죠. Naranasan ng Israel ang kapangyarihan ng Diyos at nakita nila kung paano kumilo siya. 그러나 아직 아니에요. 그래서 광야 40년 동안 오직 그리스도 붙들 수 있도록 훈련시킨 거예요. Hindi pa sapat yun, kaya sinanay silang muli ng Diyos sa ilang sa loob ng 40 taon. 그래가지고 40년 후에 가나안 정복을 하게 하시고 지구 한 중심에 자리 잡고 세계복음화하는 민족으로 세우신 거예요. May kita natin na pagkatapos ng 40 taon, ang Diyos na sakupin nila ang Kanaan at sila ay naging sentro ng pag-ebanghelyo ng mundo. 그 꽃을 피웠던 때가 다윗 때요, 솔로몬 때였죠. At yun yung panahon ng paghahari ni David at ni Solomon. 근데 그 언약 놓쳐버리니까요, 아수르로 인해서 고통을 또 받잖아요. Ngunit nang muling nabitawan nila ang tipan, pinahirapan sila ng Assyria. 북이스라엘 나눠지면서 북이스라엘 또 우상 숭배하고 아수르에게 망하고 전 세계로 노예로 팔려버렸어요. Nakita natin na nahati sila at
sila nga ay patuloy pinahirapan ng Assyria at sumamba sila sa mga Diyos at kinalat sila sa iba't ibang panig ng mundo. 그럼에도 불구하고 그들 안에 남은 자들이 있어요. 그들을 통해 선교가 이루어진 거예요. Gayunman ay patuloy na sa kabila nito may mga itinra ang Panginoon at mga nalabi. 바벨론 시대 남유다가 또 망하게 됐지요. Sa panahon ng pagsak na Babylonia ay ganap na nawasak din ang Huda. 남유다도요. 또 이제 북이스라엘처럼 또 우상 붙들고 주변 다른 나라 또 이제 쳐다보고 동맹 맺고 이러면서 바벨론이 망했어요. Katulad ng Hilagang Israel, makikita natin ang Timog Huda sila sumambari sa iba't ibang mga Diyos-Diyosa, nagtiwala sa karatig ng mga bansa, nawasak maging Babylonia. 근데 그 가운데서 또 남은 자들이 있잖아요. 뭐 이제 다니엘이랄지 사드렉, 메삭, 아벳느고, 뭐 에스더, 뭐 이런 남은 자들을 통해서 이제 이 최강대국 바벨론을 중심으로 복음 운동을 하게 된 거예요. Gayunpaman, sa kabila nito ay andun yung mga remnant o mga nalabi katulad ni Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, ni Esther na daan sa kanila yung ebanghelyo ng Babylonia. 그러면서 오직 그리스도만 붙들어야 되겠구나 깨닫게 하시고 70년 후에 다시 예루살렘을 회복해 하신 거예요. At naunawaan nila na dapat nilang panghawakan tanging si Kristo at paglipas ng 70 taon, sila ay nanumbalik sa Jerusalem upang itatag itong muli. 로마 시대도 마찬가지죠. Maging sa panahon ng Roma. 결국 이스라엘이 로마에 멸망당했어요. Kita natin na pinahirapan din ng Roma ang Israel. 그 로마 시대의 그리스도 초림 이 오셔서 십자가의 부활의 모든 문제 해결하시고 이제 그 그리스도 붙들고 초대교회가 시작됐죠. Ito yung panahon na kung saan nga ay dumating ang Panginoong Yesus, siya ay pinahirapan, pinako sa krus, ngunit makikita natin na andun yung pagkilos ng Diyos. 초대교회가 수백 년 동안 어려움 속에 있는 것 같았으나 200~300년 후에 로마를 복음화했어요. Sa loob ng mahabang panahon ay matinding pag-uusig at paghihirap na nasa unang iglesia, ngunit matapos ang 300~400 taon ay naibanghelyohan nilang Roma. 그러면서 이 교권이 이제 왕권 같이 이렇게 커지면서요. 교회가 타락하기 시작하고 중세 암흑기가 온 거예요. Kita natin na mas lumakas yung kapangyarihan ng mga namumuno na emperador o ng mga hari at dumating ngayon ang panahon ng kadiliman sa kanila. 이러면서 종교 개혁이 이제 루터나 조빙결리나 뭐 여러 사람들을 통해서 종교 개혁이 일어났어요. At mula nga sa mga tauhan katulad ni Luther ay naganap yung religious reformation. 그러면서 세계 선교 운동이 함께 일어나게 됐죠. At kasabay nito ay naganap yung pagmimisyon sa buong mundo. 그런데 유대인들이 아직도 그때까지도 정신을 못 차렸어요. Ngayon pa man hindi pa rin magising o makaunawa ang mga Hudyo. 그러니까 이제 유럽에 이 히틀러가 독일 정권을 장악하면서 전 유럽을 이제 이 전쟁을 일으키고 유대인들 인종 청소를 시작했어요. At makita natin sa pamagitan ng leader na si Hitler mula sa Germany ay andun yung labanan sa buong Europa at kanyang ipinapatay, pinamassacre ang maraming mga Hudyo. 왜 이토록 유대인이 이스라엘이 고난 속에 휩싸였을까요? Bakit ang ganito mga kahirapan na ipaulit-ulit patuloy na dumating sa Israel? 오직 그리스도 붙들고 세계복음화할 민족으로 세웠는데 못 알아먹으니까 그러는 거예요. Itinatag sila upang panghawakan nila tanging si Kristo at magamit sila sa pag-ebanghelyo ng mundo, ngunit hindi nila ito maunawaan. 그래도 이제 이 1, 2차 세계대전이 지난 뒤로 이스라엘이요. 이제 또 거의 1900년 만에 이스라엘이 나라를 회복하게 됐어요. At makikita natin na sa paglipas ng panahon, noong 1900s ay napanumbalik muli bilang bansa ang Israel. 그래서 이스라엘과 함께 일하시는 하나님의 역사, 이스라엘을 보면서 하나님의 역사를 함께 볼 수 있는 바로미터가 되는 거예요. Kaya makikita natin na andun yung patuloy na pagkilos ng Diyos sa kanila sa nagdaang kasaysayan. 지금 이 유대인들이 예루살렘에 이제 솔로몬 헤롯 이후에 이제 제3성전을 지금 이제 건설을 준비하고 있다가 합니까? At makikita natin yung mga Hudyo sa Jerusalem, patuloy tinatatag nila yung ikatlong templo doon ni Solomon. 지구 종말과 그 새로 이 세워진 그 성전의 멸망에 가중한 것이
성전에 이 왕으로 선 것을 보거든 멸망이 가까웠음을 알라고 성경은 말씀하세요. Kaya pa man sinasabi sa Biblia na nalalapit yung kapahamakan na naghihintay. 그래서 하나님은 이스라엘을 통해서 또 믿는 우리를 통해서 두 번째로 그때마다 중요한 일을 행하셨습니다. Kaya makita natin sa pamamagitan nga ng Israel, sa ikalawang puto na ating mensahe, sa bawat panahon ng Diyos ay nagsasagawa ng napakahalagang mga bagay. 하나님 우리를 하나님의 형상으로 지으셨어요. Nilikha na yung Diyos ayon sa kanyang larawan. 하나님의 형상을 놓치고 마귀 형상을 덧입게 되자 그리스도로 우리를 구원할 걸 약속하셨어요. Sinatabi natin ang larawan ng Diyos, ang larawan ng Diablo ang pumalit sa atin at tayo ay nawala sa ating connection sa 그 Kanya. 아담 시대부터 저 이제 마지막 이 주님 재림 오시는 마지막 시대까지 그리스도 붙들고 구원받을 수 있도록 하나님은 구원 사역을 위해서 지구를 돌리고 계세요. Ngunit patuloy na pinapaikot ng Diyos ang mundo na mula pala sa panahon ni Adan hanggang sa katapusan ng mundo, ang gawain ng kaligtasan ay patuloy na isagawa. 하나님이 지구를 돌리시는 목적은 인류 구원 사역을 위해서 돌리세요. At ang layunin ng pagpapaikot ng Diyos sa mundo ay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. 우리 각 개인이 인생을 사는 목적은 구원받기 위해서예요. At ang bawat individual, ang layunin ng kanilang buhay ay ang pagtanggap ng 그냥 kaligtasan. 구원받은 우리가 교회에서 이제 이 나머지 육신의 삶을 사는 목적은 그리스도 장성한 분량에 이르기까지 성장하기 위함이요 하나님의 동력자로 전도와 선교에 쓰임받고 상급받기 위함인 거예요. Sa atin na tumanggap na ng kaligtasan, tayo maging kang manggagawa ng Diyos para sa gawain ng pagliligtas, pag-ebanghelyo at pagmimisyon, at tayo gawaran ng crown, ang gantimpala ng Diyos. 그러면 세 번째로 이처럼 이스라엘과 믿는 자가 고난당하는 이유가 무엇입니까? Ano nga ba yung dahilan ng mga paghihirap ng Israel maging ng mga mananampalataya? 에레미야 33장 1절로 9절을 잘 보세요. Tingnan natin mabuti sa Jeremias 33 verse 1 to 9. 에레미야가 시위대 뜰에 감옥에 갇혔을 때 여호와의 말씀이 그에게 다시 임했어요. Ang salita ng Panginoon ay dumating sa ikalawang pagkakataon kay Jeremias habang nakakulong pa siya sa bulwagan ng bantay. 일을 행하는 여호와 그것을 지어 성취하는 여호와 그 이름을 여호와로는 이가 이같이 이르노라 너는 내게 부르짖으라 내가 네게 응답하겠고 네가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 네게 보이리라 하셨어요. Ganito ang sabi ng Panginoon na gumawa ng lupa, Panginoon na nag-anyo nito upang ito itatag, ang Panginoon ng kanyang pangalan. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at magsasabi sa iyo ng mga dakil at makapangyarihang bagay na hindi mo nalalaman. 그러면서 이스라엘이 남유다가 어려움을 당한 이유 그들의 모든 악을 인하여 나의 얼굴을 가리워 이성을 돌아보지 아니하였음이라고 말씀하세요. Kaya't ang dahilan ng kahirapan ng mga ito upang ang mukha ng Israel hindi sila mahulog dun sa kasamaan. 이러면서 고통을 주면서 이제 치료하고 고쳐서 낫게 하며 그들을 이제 세워 나가시는 거예요. Sa pamagitan ng mga kahirapan, tayo ay dinadalisay, ginagamot ng Diyos at itinatatag. 그래서 유다의 포로와 이스라엘 포로를 돌아오게 하시는 거예요. Kaya't ipinakita ng Diyos sa pagkabihag ng Israel at ng Huda. 그들을 처음과 같이 세우시는 거예요. At sila ay tinatag ng Diyos muli. 하나님의 목적은 무엇입니까? Anong layunin ng Diyos? 이 예루살렘이 세계 열방 앞에 하나님의 기쁜 이름이 되는 거예요. Ang Jerusalem, ito'y maging mabuting pangalan sa lahat ng mga bansa. 우리 믿는 자들이 하나님의 찬송과 영광이 되게 하는 거예요. At tayo ng mga naligtas ay maging papuri at kaluwalhatian sa Diyos. 그러면서 우리에게 베푼 이 모든 복을 세상 사람들이 듣고 이 평강을 인하여 우리에게 준 이 축복과 평강을 인하여 두려워하며 떨며 이 복음을 받을 수 있게 하실 거예요. Kaya't ang mga tao nga sila ay nananampalataya sa harap ng Panginoon upang sila ay tumanggap ng kaligtasan. 그러면서 이사야 40장 18절로 31절은요. 중요한 내용의 말이 많이 담겨 있어요. At napakaraming mahalagang nilalaman ng Isaiah chapter 40 verses 18 to 30. 아니 지금 필리핀에도 우상 딴지들이요. 세상에 예수 그리스도도 아기 예수로 우상 만들고 소년 예수로 산토니뇨 만들고 마마메리로 뭐 별짓을 다 해요. Maging sa Pilipinas, napakaraming mga Diyos-Diyosan, si Jesus ginagawang baby, Santo Niño, o si Mama Mary, at ang marami pa. 그 그리지도 말고 만들지도 말고 절하지도 말라고 그랬어요.
Sinabi ng Panginoon, huwag kayong gumuhit ng larawan, huwag kayong mag-anyo ng anumang imahe, at huwag luhuran ng mga ito. 왜 강하게 하지 말란 짓거리는 그렇게 잘합니까? Ang binigyan diin na huwag gawin ay napakagaling na ginagawa. 마귀에게 잡혀서 그래요. Dahil sila hawak ng Diablo. 아니, 나는 이 필리핀 처음 왔어요. 그 산토리뇨 섬기면 옷이라도 좀 깨끗이 입히고 좀 가끔 빨아서 세탁해서 좀 이렇게 갈아입히시고 그러면 좋겠다는 생각이 들더라고요. First time na pumunta ako sa Philippines, nakakita ako ng imahe ni Santo Niño. Sabi ko kung talagang naglilingkod kayo sa kanya, bakit hindi nyo malang labhan yung napakarumi niyang damit? 가게마다 산토리뇨 옷을 보면요, 더럽기가 한량없어요. Sa bawat bahay, makikita mo may Santo Niño, ngunit napakarumi ng mga damit nila. 이게 하나님을 우상으로 만들어서 그리 우습게 만드는 거예요. At ginawa niyang Diyos-Diyosan ng Diyos at ginawang kakatuwanan sa ganito. 하나님이 제일 싫어하는 것입니다. Ito yung pinakaayaw ng Diyos. 그 나무로 깎아서 만들고 뭐 좀 돈 있는 사람은 그 위에다 뭐 금붙이를 입히고 별짓을 다 하는데 우상이에요. At sila umuukit galing sa mga kahoy, iba pang kagamitan, ngunit lahat ng ito, yung mga Diyos-Diyosan. 그래서 우리에게 말씀하십니다. 이제 이사야 40장 28절에요. 너는 알지 못하였느냐? 듣지 못하였느냐? 영원하신 하나님 여호와 땅끝까지 창조하신 자는 피곤치 아니하시며 곤비치 아니하시며 명철이 한이 없으시다. Kasi sinasabi nga sa Isaiah 40, 18 hanggang 19, kanino nga ninyo itutulad ng Diyos? O anong wangis ang ihahambing ninyo sa Kanya? Sa larawang inanyuan, hinulma ito ng manggagawa at binabalot ito ng ginto at platero. 너희가 어떤 상황에 있을지라도 구원하며 힘을 주시며 무능한 자에는 힘을 더하신다. Sinasabi nga na ang Panginoon ng walang hanggang Diyos at siya'y nagbibigay ng lakas sa mga nangihina. 그래서 소년이라도 피곤하며 곤비하며 장정이라도 넘어지며 자빠지되 오직 여호와를 악마하는 자는 새 힘을 얻으리니 독수리의 날개치며 올라가면 같다고 그랬어요. Sinabi nga maging ang mga mga kabataan, sila ay manghihina, mapapagod sila, ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. 이 고난의 원인이 무엇입니까? Ano ba yung sanhi o pinagmula ng mga kahirapan? 하나님을 제끼고 또 나중심 우상 섬기고 이 돈중심으로 빠져나가기 때문에 그래요. Tulog ang mga tao sa pagiging nakasentro sa sarili nila, pero sa mga Diyos-Diyosan. 고난을 통해서 하나님은 뭘 원하십니까? Ano yung nais ng Diyos ipaunawa sa atin sa pamamagitan ng mga 고난 paghihiyak? 속에 오직 그리스도만 바라보며 그리스도께 집중하고 주의 이름을 부르는 것을 바라시는 거예요. Si Kristo lang ang panghawakan mo, tumuon ka sa Kanya, at pangalan niya lang ang tawagan mo. 그러면 영원토록 평강을 더하신다고 말씀하시잖아요. At sinabi nga ng Panginoon na daragdagan niya ang kapayapaan sa iyo. 약속의 하나님 그리스도 앙망하는 자는 새 힘을 얻겠다고 말씀하시잖아요. Pinangako ng Diyos, ang mga nagtitiwala sa Kanya ay magpapanibagong lakas. 그래서 네 번째로 아브라함과 이스라엘이 근본적으로 고난당하는 이유가 잘 나와 있어요. At pang-apat, ano ba yung dahilan na si Abraham at ang Israel ay tumanggap ng mga paghihirap? 고난의 첫 번째 이유는 불신앙입니다. Una, yung kawalan ng pananampalataya. 불신앙의 근본은 나중심이에요. At ang pinagmumulan nito ay pagiging sentro sa sarili. 나중심은 교만의 극치요 영원한 지옥 형벌을 받을 원죄의 결과입니다. At ito nga pagiging sentro sa sarili o yung kaibangan ng tao, ito ay resulta ng orihinal na kasalanan. 그래서 하나님이 그리스도를 약속하신 거예요. Kaya pinangako ng Diyos si Kristo. 인생 살면서 그리스도를 붙들어 구원받는 것이 인생의 목적이에요. At sa buhay nga natin ay tayong si Kristo ang dapat na ating panghawakan. 근데 이스라엘이 하나님의 가장 중요한 약속 그리스도 새 생명을 잊어버렸어요. Pero yung pinakamahalagang pangako ng Diyos si Kristo ay nabitawan ng mga tao. 그래서 아브라함을 또 다시 바벨탑 쌓는 그 와중 속에서 아브라함을 다시 부르시는 거예요. Nabitawan ito ng Israel kung kaya't may kita natin ng panahong ang mga tayo nagtayo ng Torah. Ang Biblia tinawag ng Diyos si Abraham. 그게 창세기 12장 1절로 6절 아니요? Hindi ba dito yung nasa Genesis chapter 12 verse 1 to 6? 너는 네 본토 친척 아비집을 떠나라. Umalis ka, iwan mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama. 그 내가 네게 지시할 땅으로 가라. At pumunta ka sa lupaing, ipakikita ko sa iyo. 주소를 치면 내비게이션을 치더라도 이제 좀 쉽게 찾아갈 텐데 내가 네게 지시할 땅으로 가라는 거예요.
Kung may address na binigay sa kanya, maaaring gumamit siya ng mapa, navigation, pero sabi ng Panginoon, pumunta ka sa lugar, lupaing ipakikita ko sa'yo. 우리도 주님만 따라가면 돼요. Tayo rin, Panginoon lang ang sundan natin. 나를 따라오너라. 내가 너로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Sumunod ka sa akin at gagawin kitang mamamalakaya ng mga tao. 따라가는 방법은 딱 하나요. 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라. Ang sarang paraan para sumunod tayo, dalhin natin ang sariling krus natin sa bawat araw at sumunod. 그러면 내가 너로 큰 민족을 이루고 네게 복을 주어 네 이름을 장대케 하리라. So yung pagpapalain kita, magiging malaking bansa ka at itataas ang iyong pangalan. 너는 복의 근원이 될 것이다. At maging pinagmumulan ka ng pagpapala. 너를 축복하는 자는 내가 축복하고 너를 저주하는 자는 내가 선복했다. Sino mang magpala sa iyo, pagpapalain, sino mang sumumpa sa iyo ay susumpain din. 우리를 구하신 목적, 아브라함을 부르신 목적은요. 땅의 모든 족속이 너를 인하여 복을 얻을 것이니라. At ang layunin tinawag tayo ng Diyos, maging si Abraham ay upang pagpalain ang lahat ng mga bansa sa pamamagitan natin. 이 말을 아브라함이요. 잘 못 알아들은 거예요. Noong una, hindi ito maunawaan ni Abraham. 이래 불신앙을 많이 했잖아요. Dahil marami siyang kawalan ng pananampalataya. 아브라함이 불신앙할 때마다 불신앙의 열매가 맺어요. At tuwing nagkakaroon siya ng kawalang pananampalataya, nagkakaroon ito ng bunga. 아브라함이 제일 사랑하고 아끼는 분이 아내 사라였어요. At yung pinakamamahal niya noon ay ang asawa niyang si Sarah. 불신앙하여 애굽에까지 내려가서 사라를 애굽 왕한테 뺏겨버렸어요. Pero sa kawalang pananampalataya niya ng pagbaba nila sa Ehipto, kinuha ng paraon ang kanyang asawa. 이때 아브라함이요 간절히 하나님께 기도했겠지요. At maaring noon ay talagang nanalangin si Abraham sa Diyos. 하나님이 애굽 왕실에 그럴 줄 알고 전부터 저주를 내리시고 이 왕을 혼을 내키시고 사라를 털끝 하나 못 건드리고 그대로 보내며 많은 재산과 이 노비와 이걸 같이 줬어요. 아브라함이 나가게 된 거예요. Dahil sa pangyayari na ito ay binaba ng Diyos ang sumpa sa buong palasyo, ngunit ibinalik ng hari si Sarah at hindi lang ito, binigyan sila ng maraming mga ari-arian at ng mga alipin. 그래서 믿는 아브라함의 이 고난당하는 근본 이유는요. 불신앙 때문이에요. At unang ang dahilan ng paghihirap ni Abraham, ang ginamang mananampalataya, kawalan ng pananampalataya. 그럼 우리는 간단해요. 신앙 오직 그리스도만 붙들면 돼요. At sa atin, napakasimple lang, ang Panginoon Kristo lang ang panghawakan natin. 이제 아브라함이 많이 회복돼 가지고 318명 가병으로 이제 이 사개 연합국 승전에서 가는 그걸 쳐 이기고 롯을 비롯해서 모든 걸 다 전부 되찾아오지요. Nakita natin na lumakas si Abraham, marami na siyang ari-arian, yumaman siya, meron siyang mga kawan na i-train, 380 na katao, at dahil doon, nanalo siya laban sa 4 na kaharian at nabawi niya si Lot. 근데 거기에 아브라함이 또 불신앙이 온 거예요. At muli nagkaroon siya ng kawalang pananampalataya. 이 사람 우리가 이번 전쟁은 어쩌다 이겼는데 이들이 다시 이 나라 그 여러 나라들이 군대를 모집해 가지고 나를 치러 오면 이제 나 죽었구나. 이 불신앙이 왔어요. At yung kaisipan sa kanya, nanalo na kami sa labanan, paano kung ang lahat ng higit pa ng mga bansa ay mag-alyansa laban sa amin, maaaring matalo kami. 이때 아브라함이 하나님 앞에 이 불신앙하고 있는데 하나님이 아브라함에게 말씀하세요. At sa harapan ng Diyos, ang kawalang pananampalataya ni Abraham ay nangusap ang Diyos sa kanya. 두려워하지 말라. 내가 너의 방패요, 너의 산성이요, 지극히 큰 상급이니라. At sinabi ng Panginoon sa kanya na huwag nga siyang matakot dahil ang kanyang dakilang kalasag ay ang Panginoon at ang kanyang dakilang gantimpala. 이때 아브라함이요 우물쭈물하면서요 하나님 내 믿습니다. 그러나 내게 자식이 없으니까 내 종 엘리에셀이 내 후대가 될 것 아닙니까? 이렇게 좀 불평스럽게 말을 했어요. At sinabi naman ni Abraham sa tono na parang siya ay nagre-reklamo sa Diyos, ngunit aanhin ko yung pangako mo, Panginoon, kung wala naman ako sariling anak, kaya magiging tagapagmana ko na lang si Eliezer. 이때 하나님이 아브라함을 데리고 저 하늘의 별을 보이시면서 별을 네가 셀 수 있겠냐? 네 자손이 이와 같으리라고 약속하신 거예요. At pinakita ng Diyos sa kanya yung mga bituin sa langit, sabi niya na kayang pambilangin ng mga iyan, magiging kasing dami niyan ang magiging lahi mo. 그러면서 오늘 본문에 하나님이요 아브라함과 이제 계약을
다시 갱신하여 세우십니다. With makikita natin na pinanumbalik muli ng Panginoon ang pangako niya kay Abraham. 인간과 인간, 사람 간의 계약은요, 쌍방 계약이요. 같이 도장 찍고 같이 책임을 져요. Makikita natin na yung covenant, yung kasunduan sa pagitan ng mga tao, ito'y mutual at andun yung kanilang pirma at yung pagsang-ayon sa isa't isa. 그러면 하나님과 우리 사이의 계약은요, 일방 계약이라고 그래요. Pero makikita natin na yung ating tipan sa Diyos, ito ay one-sided, ito'y mula sa Panginoon. 나는 아무것도 할 필요가 없어요. 믿기만 하면 되는 거예요. At wala tayong ibang dapat gawin, kundi manampalataya lang tayo. 약속하시고 이루시는 모든 것들은 하나님의 일이에요. Ang gawain ng Diyos, siya ang nangako at siya rin natutupad nito. 이걸 일방 계약이라고 그래요. Ito'y makikita natin na one-sided na covenant. 이 계약, contract. 이 제사를 이제 오늘 우리가 읽은 본문에 이렇게 하나님이 계약을 맺는데 무식한 아브라함하고 알아듣게 하나님이 계약을 맺어요. At sa ating ang binasa kanina, andun yung tipan na binigay ng Diyos kay Abraham, bagamat andun yung kanyang kawalang pag-unawa dito. 그때는 사람들이 서로 계약을 맺을 때요. 이제 짐승을 잡아 반을 쪼개가지고 필 양옆으로 늘어나요. At noon, kapag may kasunduan, ang dalawang tao kumukuha sila ng hayop at ito inihati sa gitna. 그러면 이 산 짐승을 죽여서 반 쪼개가지고 길 양옆으로 늘어놓으니까 피가 흥건하게 쫙 깔리겠죠. At kapag ito ay buhay na hayop at kanilang hinati sa gitna, dadalo yung dugo nito. 그러면서 계약 당사자인 둘이 이 손을 맞잡고 그 사이를 지나가요. At magkakamayan yung dalawang nagkasundo at dadaanan nila ngayon yung 그러면 우리가 지금 맺은 이 계약을 어기는 액수는 이와 같이 쪼개져 죽는다. 그런 의식이에요. At ito nga sa kanilang kasunduan, andun yung kanilang usapan na kapag may lumabag dun sa kanilang kasunduan ay kamatayan ang kaparusahan. 그게 쌍방 계약이에요. 그 당시 이제 사람이 계약을 할 때 하는 일이에요. At ito yung estilo doon ang kanilang pagkakasundo ng kontrata. 근데 하나님이 아브라함과 계약을 맺으실 때 그 형식은 그와 같이 하게 하세요. Makikita natin na mula sa Diyos, yung kanyang ibinigay kay Abraham, ito'y mula sa kanya. 그러나 뭐 돼지를 잡거나 뭐 그러지 않았어요. 소, 양, 비둘기를 벌리라고 그랬어요. At tatlong bagay, tatlong uri ng hayop, andun yung baka, yung tupa, at yung kalapati. 그러면 이제 부자들은 이 그리스도 믿는 믿음의 고백을 소를 잡아 그 피를 바다 단에 뿌리고 제사를 했죠. At yung mga mayayaman, kumuha sila ng baka at ito'y kanilang iniaalay, binubuhos yung dugo doon sa altar at inihandog sa Diyos. 적당히 사는 사람은 양을 잡아 그 피를 뿌리고 제사했어요. Yung katamtaman naman ng kakayanan, kumukuha ng tupa at ito naman ang kanilang iniaalay. 가난한 사람은 비둘기를 잡아 그 피를 뿌리고 제사했어요. Yung mahihirap naman, kumukuha sila ng kalapati, ito'y inaalay yung dugo doon sa altar sa Panginoon. 그때만 해도 이제 비둘기가 저녁에 어디서 자는지만 알면 이제 조금 노력을 하면 저녁에 그 비둘기를 잡을 수가 있어요. Sa hating gabi, kapag alam mo kung saan nandoon, nagtitipon yung mga kalapati, madali mong mahuhuli yun. 예, 아브라함의 후손 중에 이제 부자도 있고 중간도 있고 가난한 사람도 있을 것 아니요. At maaring mula dun sa lipin ni Abraham, meron doong iba't ibang katayon. May mayayaman, merong middle class, katamtaman, meron ding mahihirap. 어느 누구든 그리스도가 그들의 모든 문제를 해결하신다. 그게 십자가요, 부활이에요. 얼른 잠깐 하나님께서 아브라함과 이 계약을 맺을 때 그 당시 세상 사람들이 계약 맺는 방법과 같은 것으로 지시를 하셨어요. Ngunit ang ginawa ni Abraham na nag-alay siya sa Diyos ay katulad ng estilo ng kasunduan ng tao sa tao ang ginawa niya. 그런데 이제 거기에
사람들끼리 계약은 쌍방 계약이지만 하나님과의 계약은 일방 계약이에요. Makikita natin na sa pagitan ng mga tao, andun na may saksi at ito sila. Ngunit sa Diyos, ito ay iisa lang mula sa Diyos. 아브라함이 솔개가 거기에 와서 새가 와서 먹으려고 하니까 새를 쫓았어요. At makita natin na may mga ibon na nais kumain doon sa inialay nila at sila'y sinaway ni Abraham. 그리스도를 통해 우리를 구원하신 그리스도 언약은 우리가 할 일이 아무것도 없어요. Sa ating ugnayan ng tipan kay Kristo, wala tayong ibang dapat gawin. 근데 아브라함은 뭔가 하려고 솔개를 쫓고 그러다가 또 졸았어요. Makikita natin na si Abraham ay sa sariling kaparaan na may gusto siyang gawin hanggang inantok siya at nakatulog. 이 말은 아브라함이 오직 그리스도 답이 아직 안 난 내용을 보여주는 거예요. At makikita natin dito na ipinakikitang wala pang konklusyon tanging kay Kristo si Abraham. 그래서 하나님이 오직 그리스도로 후대들에게 제대로 된 교육이 잘 이루어지지 않을 걸 아시고 400년 동안 이제 이방에 객이 되어서 그들을 섬기겠다는 말씀을 좀 하세요. Kaya nga binigay ng Panginoon yung kanyang mensahe na ang kanyang bayan ay magiging alipin sa magiging dayuhan sila sa ibang bansa. 그리고 쪼개진 짐승들 사이에는 하나님이 횃불을 통해 임하시며 횃불 하나님만 그 사이를 쭉 지나십니다. At makita natin doon yung usok na pumain na lang doon ng itim at ibig sabihin ang Panginoon lang ang siyang kumilos doon. 그리스도 약속 이 언약은 우리가 할 게 아무것도 없어요. 믿기만 하면 됩니다. Sa ugnayan ng tipan natin kay Kristo, wala tayong ibang dapat gawin, dapat lang tayong manampalataya. 이게 창세기 3장 15절 여자의 우선 그리스도 약속이에요. Ito yung pangako ng binhi ng babae, pangako ni Kristo. 이 약속을 오해한 가인은 피제사의 비밀을 모르고 망했어요. With makikita natin maging si Cain na hindi pinanghawakan ng tipan na ito ay napahamak. 노아 시대 온 지구에 홍수가 임하는데 방주 안에 들어가 살았어요. Maging sa panahon noon ni Noah, ang nagsipasok lamang doon sa arka ang naligtas. 우리도 지금 방주를 만드는 일, 전도와 선교의 사명을 우리가 같이 감당하지요. Ngayon ay dala rin natin ang misyon ng pagtatayo ng arka o pagliligtas sa mga tao. 방주에 들어가는 자만, 그리스도 안에 들어가는 자만 살아요. At ang mga pumapasok lang kay Kristo o sa arka ang maliligtas. 바리새인들이 당한 고난과 그 이유를 여러분 아시겠습니까? At alam ba natin kung ano yung dahilan ng mga kahirapang dumating sa mga Hudyo? 바리새인들은 착했어요. 아주 안식일 잘 지키고 11조 잘하고 착하고 착했어요. Yung mga Pariseo ay masigasig sa pananampalataya nila, sa kanilang pagbibigay ng mga kaloob nila, at ganoon din naman sa pagsunod sa mga kautusan. 근데 그리스도로 오신 예수님을 십자가에 못 박아 죽이는 일에 앞장섰어요. Ngunit nanguna sila na ipapako sa krus, ipapatay ang tagapagligtas sa Panginoon Jesus. 현재 교회가 고난당하는 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na dumating ang paghihirap maging sa mga simbahan? 내가 뭔가 하는 게 아니에요. Wala kang dapat na subukang gawin sa sarili. 하나님이 그리스도로 우리의 모든 문제를 끝내셨어요. Dahil ang Diyos nilutas ang lahat ng problema natin sa pamamagitan ni Kristo. 우리는 믿기만 하면 돼요. Dapat lang tayong manampalataya. 쉽게 말하면 내가 주인이 아니고 예수 그리스도를 나의 구주로 모시기만 하면 돼요. Sa madaling salita, hindi tayo ang lulutas ng lahat. Dapat lang tayo manampalataya kay Kristo. 우리의 모든 문제를 십자가에서 해결하시고 부활하신 예수님은 지금 우리 마음문을 두드리고 계세요. At ang Panginoon na lumutas ng lahat ng ating problema sa krus, ngayon kumakatok sa pintuan ng ating puso. 이 예수 그리스도를 구주로 모시고 집중하면 성령 충만이 와요. Kung tinanggap natin ang Panginoon Kristo at nakafocus tayo sa Kanya, tayo pupuspusin ng banal na Espiritu. 이제 나홀로 살 이유가 없어요. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. At walang dahilan na mag-isa tayo, mamuhay, dahil pangako ng Diyos sa Mateo 28:20, siya'y laging sa atin. 우리는 이 Sa 주님께 tulad ng 우리의 관심을 고정시키고 주의 말씀 붙들고 주님과 통행하는 축복 속에 들어가게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, i-focus, i-fix natin ang ating puso't isipan sa Panginoon at lumakad tayong kasama siya. 기도하십시다. Ay po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 이 귀한 구원의 축복을 우리에게 허락하사
하나님의 자녀 삼으시고 함께 하시며 붙들어 주심을 감사합니다. Salamat po sa pagpapala ng kaligtasan at pagiging anak ninyo at paghawak sa amin. 이제는 언제 어느 때나 주 예수 그리스도께 우리의 관심을 고정시킬 수 있게 하옵소서. Kailanman, saan man, nawa ay ituon lang namin ang aming puso't isipan sa Panginoon Kristo. 여러 가지 문제와 고난과 어려움이 온다 할지라도 속지 않게 하옵소서. Huwag kaming madayan anumang problema at mga kahirapan. 더더욱 주 예수 그리스도께 마음 생각을 고정시키라는 사인으로 잘 받아들일 수 있게 하옵소서. Ngunit tanggapin po namin ang mga kahirapan na to na maging sign ito na mas lalo naming i-focus yung isip at puso namin sa Panginoon. 이제 말세 지마를 사는 우리가 이제 주님 재림을 바라보며 걸음걸음 주님의 귀한 동력자로 쓰임받게 되기를 원합니다. At kami na mga nakatira ngayon sa huling araw, ay hayaan mo po na maghintay kami sa ikalawang pagdating ng Panginoon habang ginagamit nyo kaming kamanggagawa sa inyong gawain. 오직 예수 그리스도, 오직 전도와 선교에 방향 맞추게 하옵소서. Huwag tayong Panginoon Kristo at pag-ebanghelyo at pagmimisyon ang maging direksyon ng aming buhay. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin, Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.